Good afternoon mga ka-travel. Yun, for today's vlog, dito tayo ngayon sa may Dinadjawan, going to Baler. Baler, Manila na Siyempre, kasama ko mga pamilya ko. Yan. So yun, dito pa lang tayo Dinadjawan, going to Baler. So balik tayo mamaya pag nasa Baler na tayo. So ito, part pa lang ng Dinadjawan. Sa gilid tayong dagat. Dalaman parker na tayo dyan. Well, so yun, pagkatapos nito punta tayo sa Baler Marker. Bale, banda pa ron. So wag ka muna tatawid, saglit lang. So yun, balik tayo mamaya pagdating sa may marker. Yun, nandito na tayo sa may Baler. Yan, welcome art ng Baler. So pasok pa tayo doon para makarating sa may yung tawag nito, yung pinaka sentro niya. Yan. So balik tayo mamaya pag nandun na. Yan, dito na tayo sa may marker ng Baler. Ito. Yan. So hindi tayo nakakapasok dito kasi ongoing yung pista nila. Yan. Tapos motor show ngayon dito, banda gaganapin. So ayan, hintayin lang natin makapag-picture lahat mayan para picture din tayo. So ayan, ayan yung nag-picture dito sa market. Ayan, drone, pinaka-drone nila ito. Ayan, so pagkatapos nito, uwi na tayo, punta na ng Manila. So ayan, balik tayo mamaya pag alis na. Ayan, pauwi na tayo. May dito kasi motor show yan. Registration fee only is 1,000 pesos. So again, sa mga participants, pwede na po kayo mag-set up ng mga registration. That is on Jesus Street, 14 Molina Street. Registration starts at 2 o'clock po. Pag nandito na po yung message. Ganda no? Sa mga nakating pag-iwing na lang po yung message. Thank you. Category for marketing stats, open, modified, final, open Malaysian, sige po. So ayan, sisimula ng motor show. So ayun, pauwi na rin, pupunta na rin tayo ng Maynila kasi kagabi na tayo sa daan, pag-intay pa natin. So ayun, maraming salamat. Don't forget to like and share my FB page and YouTube. So ayan yung part ng Baler. Dito tayo.